cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the thing. Ano po pag-uusapan natin ngayong umaga? Pag-uusapan po natin ang lahat-lahat po tungkol po sa indoor growing. Pag-uusapan po natin yung kanyang setup, kung paano po sinet up ito, ano po ba yung mga grow lights requirement niya. Pag-uusapan din po natin kung paano po siya nagsoso sa ganitong klase, kasi iba po yung sowing niya, yung practice niya eh. Iba yung ginagamit niya na sowing kumpara sa ginagawa ko. Iba rin po yung pagka-transplant niya, kaya pag-uusapan din ho natin yun. At kung meron ho tayong sowing, meron transplant, kung paano ho siya nag-harden sa hardening niya. Iba-iba ho kasi yung stage niya eh. So marami po tayong matututunan ngayon dito. Pakilala ko na po siya sa inyo. Ayan, tawagin na po natin si Miss Jane Wood. Ayan, ito si Ma'am Jane. Ayan, ayan po si Ma'am Jane. Ma'am, bumati ka naman sa Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Jing Wood. Welcome po sa aking Humble Hydroponics Indoor. Kaya sabi po namin mula po sowing, papakita po niya kung paano niya ginagawa. So simulan na po natin sa pagsasaw. Sa pagsasoko po ng seeds, ito po yung mga gamit kong ang medium ko po is coco peat and ito pong vermiculite. Hinahaluan ko po yung coco peat ng vermiculite because ang pinaka-purpose ko po kasi nun is more aeration. So yung mixture ko po niyan is approximately 50-50. Not exactly, but just 50-50. So, kung gaano ito po karami yung vermiculite niya, is same lang din po yung dami ng coco peat. Ito pong coco peat na to is pinakuluan ko po muna siya just to make sure na sterilized po siya. Kasi po, once na hindi po kasi siya sterilized, nagkakaroon po tayo ng problema sa germination. Hindi po agad nag-germinate yung seed. So, yun po, ang gagawin ko po niyan is hahalo ko lang po niyan dito. So, mostly almost the same amount lang naman po siya. So usually po makikita niyo naman siya kung sakto na ba yung mixture niya eh. Hindi naman po siya maselan kung madamihan nyo man siya ng coco peat or madami man yung vermiculite. Kasi usually you can even sow it with just pure vermiculite. Yun nga lang po kasi sa akin kasi pag pure coco peat kasi mas nagiging saturated yung less aeration. Yun yung mas ko po. So usually parang ganito siya Parang buhag-hag na siya na siya. So, I think, sa ganitong perfect na para sa akin yung mixture niya, ganito. So, yun, ilalagay ko siya dito. So, ito Miss Jane, 50% vermiculite and 50% coco peat. Sabi mo nga, magkano nga per kilo ng vermiculite? Sa vermiculite kasi po, yung isang pack po na to is less than 100 pesos. Hindi ko na pero more on less than 50 something, 65. 65. Tapos pwede mong gamitin Gamitin po. Even after 10 cycles, pwede pa rin po siya. Okay. So hindi po siya na So you're using this for better aeration. It's my main purpose is aeration. Okay. So 50% vermiculite, 50% coco peat. Yes. So after po natin nun, anong gagawin?
maglalagay na po tayo ng seeds. Sa isang ganito, ilang seeds ang pwede natin? Approximately po, makakalagay ka ng 80 to 100. Okay. Sige Yun na. po. So, yun po. Hinahanay-hanay ko lang na siya. So, parang ganyan lang. Konting distance. Nakapatong daw siya dito. Yes po. Nakapatong lang po siya. Hindi ko na siya ilulubog. So, mga 1 cm ang Opo. Nasa 1 cm lang po siya. Din ang pag, nasa 36 to 48 hours mag-germinate na po siya nun. 27, 88, 89, 90. So, yun po, pag nalagay ko na po yung seeds, yun, i-spray ko lang din po para mabasa yung seeds. So, hindi mo na yan nilulubog? I-soak ko pa po siya niyan para, inuuna ko lang pong i-spray muna to kasi once na inangat siya, gumagalaw yung mga seeds. So, in-spray ko na lang muna siya just para dumikit muna siya dun sa medium. So, after natin ma-spray ng water, tapos nabasa na yung mga seed, Apo. ayan, ang gagawin naman natin, lalagyan natin ng Yeah. Isusog ko po yung medium na to sa water para mag-contain siya ng water. So, mga 2 to 3 minutes or 1 minute. Mabilis lang naman po siya mag-soak. Makikita nyo naman na ina-absorb na kaagad ng coco peat yung water niya. As long as nakasayad siya sa water, mabilis na siya. so basang-basa yung coco peat. Yes po. Basang-basa po talaga siya. Tapos, makikita mo naman siya na isusok talaga niya. Pati yung vermiculite, mag-ano siya ng water. Ang kinagandahan din ng vermiculite, hindi siya natutuyuan agad. Marami siyang water. Very absorbent. Mag-absorbent. So, titingnan natin. Opo. Makikita niyo po yan. Tutulo siya pag sinide niyo. Ibig sabihin nun, ano na siya, saturated na po siya. Itagilid po natin ng konti. Yan. Pag may tumutulo na po ng ganyan, very saturated na po siya niyan. So, pwede na siya niyang ibalik doon sa tray. So, after dyan, after po niyan dyan, mag-stay po siya dyan ng at least 36 to 48 hours. Tatakpan ko lang po siya ng ganito. Hindi ko siya papakialaman within 24 hours. Tapos po, after 24 hours, kung mainit, medyo mainit yung panahon, isayan ko po siya ng water po ulit. Just to make sure na meron siyang moisture pa dun sa seeds. Yun po. And then, usually 36 hours sprout na po siya. And yun po yung pinaka-babantayan nyo po. Once na nag-sprout na siya, kailangan directly na po siya sa ilaw nun. So, after mag-sprout, diretso na siya sa ilaw. May grow lights po. na agad. Grow light na po siya agad nun. 6 a.m. to 8 p.m. 14 hours. Ngayon yung practice ko. 6 a.m. to 8 p.m. So 14 hours, no? 14 hours po. Yan yung practice ko. So, under sa 28 watch na grow light. Kapag nilagay natin sa yung ganito, may sprout na siya, nilagay mo siya sa grow lights. Gano'n ang taas ng grow lights doon sa seedlings? Usually po nasa 4 inch. 4 to 6 inch. 4 to 6 inch, parang ganyan. Parang ganito po. Usually ganito lang siya. Ito hindi ko na po kasi ito hindi ko na siya nilipat. Ang importante lang naman po kasi dahil dalawa na lang to, kailangan balance siya para yung dito na yung balance niya may nakukuha pa rin sa gitna. Hindi rin po kasi siya pwedeng mas mababa, mas maganda. Kaso pag mas binabaan ko siya, yung dito hindi nakukuha ng ilaw. So, kinailangan ko pa siyang taasan ng konti. So, ito ay mga 3 inches. Opo, mga ganyan lang po siya. So, ito, hindi mo na siya binago mula nung nag-sprout siya. Yes po, hanggang ngayon. ganyan na siya yung... Hindi mo na binago Hindi ko na na 3 binago. inches. Ganyan na po siya talaga siya. Ito na po yung after 3 minutes, ito na siya. Di ba? Ito po ay 7 days 7 na. days old po, ito yung orbital. RC red orbital, ito na siya. 7 days. So,
Hindi pa po yan pang transplant, pero ang gagawin po natin para lang pakita sa inyo kung paano mag-transplant using foam. Kasi ang gamit niya sa pag-transplant ay foam. So ituturo lang din niya sa atin kung paano mag-transplant sa foam. So Miss Jade, sabi mo ito ay 7 days na. So ano ang management mo doon sa seedlings? Yun po yung unang-una is yung ilaw. And then yung pangalawa po, after 48 hours, every day po misting ng water, plain water, up to 3 to 4 days. Sa 4 days po, nilalagyan ko na siya ng at least 1 cup of water sa ilalim po. Halos maghapon na po siya noon. So, pag 1 cup of water? Yes po, 1 cup of water. Depende po sa panahon kung mainit or ano. Pag masyado po siyang mainit at nag-evaporate, lalagyan ko po siya. As long as moist yung ilalim ng pond. Hindi siya pwedeng punong-puno. 1 cup of water, nilagay mo na 1 cup of water, tapos nag-mist ka pa? Hindi na po na. Pag once na nag-start na po ako ng bottom watering, hindi na po ako nag-mist. So, first day to 4th day, nag-misting ka. Misting lang opo, muna. misting lang. Pagdating ng 5th day, bottom watering. Bottom watering po. Hanggang sa transfer na po. Pero yung bottom watering mo, hindi siya plain water? Hindi na po siya. Mayroon na po siyang kasamang nut salt. Nasa 100% ano na strength na po siya na. So 100% ang Yes po. ginagamit. Usually, mixture ko po kasi ng 100% is 1.5 ml ng Nutrihydro to 1 liter ng water. So 1.5 ml Into 1 liter. to 1 liter. Nasa 700. So 75%. Nasa ayan na po. Opo, opo. So ang halo niya ay 1.5 ml per Opo. 1 liter. Yes po. At ginagawa niya, ako kasi ang practice ko, di ba, on day 7, siya practice niya on day 5, Yes, naglalagay yes, niya siya ng nut salt. So wala naman pong problema yan. Opo. Inuulit ko po, hindi pa po ito ready for transplant, pero para lang ho ipakita sa inyo kung paano ho siya nagta-transplant kasi wala po available na for transplant. So, ito ho, kasi kung makikita nyo, meron na rin naman siyang Yes, meron ng 2 true leaves. So, pwede nang i-transplant to. So, pakikita po niya kung paano siya mag-transplant. Yes po. Ito usually kasi nagtatanong sila, dikit-dikit, mahirap siya mai-stress yung roots. Hindi po siya mahirap i-transplant kasi pag nilubog mo po siya sa tubig, maghihiwalay na po siya noon. Ganyan lang po siya noon. Pag hinila po nyo siya, labas na po yung ugat niya noon. Okay. Yan na po siya. So, ganyan na siya kadali na tanggalin Opo. dahil na-soak siya sa water. Opo, and then vermiculite din po yung... Vermiculite kasi siya very loose. Tapos, hindi siya purong kokopit kaya madali Mabilis po siyang siya. natanggal. So, walang ka-stress po, hindi po siya napuputol yung ugat. At saka kainaman po niyan, dahil siya nababad sa tubig, mayroon pong oxygen yung water, nababawasan po yung stress niya pag binababad po natin ang seedling sa water. Tsaka dahil loose sa foam niya ilalagay yan, hindi niya kailangan ng kokopit. Opo. So, kailangan ko po siyang tanggalin. Tanggalin, kailangan ng linis. Yes po. Yan. So, ang ganda ng ugat niya. Opo. So, nalilinis mo pa ulit. Okay. Para lang po matanggal yung mga ano. Para mas malinis po yung nut salt na dumadaloy. Tapos, ang kinagandahan po nito, dahil 7 days pa lang po ito, mas kung ita-transfer ko na po siya dito sa hortifoam, and ilalagay ko siya dito, meron siyang time para mas mapaganda pa yung roots. Ang foam po na gagamitin natin is horticultural foam. Ito po ay, ganyan lang po siya, kaliit. And binabad ko po siya sa water na may hydrogen peroxide, 1 liter 10 ml na hydrogen peroxide, because I just wanna make sure na sterilize talaga po yung foam kasi hindi ko alam kung saan siya ginawa or So, nanggaling. 10 ml per liter of water. Yes po. Mga 5 to 10 minutes po na soak. Tapos ayan po. Iipit ko lang po siya dyan. Tapos, yan po, okay na po siya. Nakauipit na po siya. Nakalabas yung ugat niya.
Ito kasi, yung parang dahil 7 days pa lang siya, may chance siya dito na gumanda pa yung roots niya para ma-improve. Para pag nilagay ko siya sa system, mahaba na yung roots niya. Pero normally ba? Normally, diretso na siya. 7 ka ba? Or... Yung sa totoong transplant ko po, 10 days. 10 days and then 5 days po siya dito and then sa system na po siya. Okay. So, ang ginagamit mo foam kasi yung Cocopid ay medyo marumi sa system, no? Opo, marumi. Nahihirapan ako maglinis. Ito pong pinagbabaran ko dito, nilagyan ko na po siya ng natsol niyan. Para po yung foam kasi niya, nakadikit na siya, na yung ugat niya nasa natsol na. Sumisip-sip na po siya niyan. Yung natsol na yan, ano din, 1.5 ml per Yes liter. po, 1.5 per ml per liter din po siya. Okay. So, yan. So, hanggang mag 15 days po siya dyan. Dyan lang siya sa tray. So, ito pinagbabaran mo, paano mo siya i-reuse ulit? Ito pong pinagbabaran ko na to, katulad po nito, pwede ko po siyang pigaan and then I can directly resew again. Po. Hindi ko na po siya sterilize kasi makikita nyo naman po na okay naman yung growth nung tinanggal ko. So, ibig sabihin, wala pong contamination yung medium. So, I can always reuse it right away. Kung sa tingin ko po is okay pa naman yung mixture niya, hindi pa naman ako kailangan magdagdag ng vermiculite, re-reuse ko po siya. Pero po, pag for example, hindi ko kaagad siya gagamitin, na-stock siya ng 2 days, 2 to 3 days or more than that, kailangan ko po siyang ibabad ng hydrogen peroxide. Para po ma-make sure na walang contamination yung medium. So, ang regular na number of days mo, bago ka mag-transplant, 10 days. Kanina, tinry lang po namin yung 7 days, Yeah, ha? po, 10 Pero days tingnan to niyo po, gaganda pa rin po yung 7 days. 7 Kahit days. po 7 days lang. Kasi gaganda ng ugat niya. So, from nag-transplant ka ng 10 days, nilagay mo siya dito, ilang araw siya dito? Mga 5 days lang po para lang ma-stable yung ugat niya and yung ano niya. So, parang Parang hardening ng 5 days lang. hardening ka ng Parang 5 days. ganun din po. Ah. And it also has main reason is the light, the efficiency use of the light. Kasi halos dikit-dikit pa siya, so walang nasasayang na space for the light. Natitipid mo yung Natitipid ilan. pa rin siya. Okay. So, So, ang lagay niya dito, andito siya, no? Tama ba? pwede pa rin. Oo nga. Ayan, parang covered siya, no, ng ilaw. Covered po siya nun. So, parang, di ba lang nasasayang na space pa na, So, 5 days siya andyan. 5 days. And then, ito po, dahil ganito na siya, almost, ready na siya for my next system. Ayan. Kaya makikita Explain niyo, natin. makikita niyo po yung ugat niya, very, stable na. Yung kanina nakita niyo halos string pa lang. Ngayon, maganda na siya and, it's ready to transfer. So, yan. So, minsan dahil siksikan siya, minsan sasaw-saw ko lang siya dyan sa water para humaba-haba naman siya. Ayan. Para humaba-haba naman siya, ma-shoot siya dito kasi yung cup ko may butas na siya. So, pwede na siyang, nakalabas na yung ugat niya, no? Parang ganyan. Para more stable siya. So, talaga nilalabas mo lahat. Nung una pinapatong ko lang siya, kaya lang minsan natutuyuan yung dulo niya. Dahil hindi siya, kapos ako ng ilang millimeter lang po, just to reach the water. Kahit, Okay. para mas siya. So, ayan po. Pag nilagay ko po siya dun sa system na next, is nakalubog na talaga siya sa tubig. Yung ugat niya. Ito po siya.
Pwede naman siyang hindi isiksik pag lalo ng abot naman yung ugat niya, mabubuhay naman siya. Parang kasi sa akin, dahil medyo maliit yung foam niya, pag siniksik ko siya, more stable yung tanim. Yung seedlings. Hindi siya gagalaw-galaw. Ayan. Sige, i-recap ko lang po yan para huwag tayo magkalimutan. So after sowing po, 1 to 4 days, spray lang po siya sa ibabaw ng kanyang seedling tray. On the 5th day, bottom watering na siya. 1.5 ml per liter. 5 to 10 days po yun. On the 11th day, magta-transplant na siya. Pag nag-transplant siya, lalagay niya sa foam. Then, ilalagay dito. 11 to 15 days siya bali dito. 5 days siya andito sa seedling tray. Then, on the 15th day, nag-transplant na siya at nilagay na sa cup. Ngayon, after nito, ano na? Mayroon akong another system where I can put them para din sa spacing niya, right spacing niya para sa Doon siya mag-i-stay for 8 to 10 days. Depende sa performance ng halaman. Sige nga, pakita mo sa atin. So since yung kanina, it was a seedling stage which is the 15 days, dito na ako nag-uumpisa ng dot. Once na nilagay ko dito, ito na yung first dot ko. Ito yung galing doon. Yan yung nilagay ko na siya dito. Yung dot for date after transfer. Yun. Kasi usually yung lettuce sabi nga nila is 30 days para maximum mag 30 days hanggang ang harvest. So, yung first day ng dot ko is ito, date after transfer. So, yan ay Is magtatagal siya. date of transfer mo, di ba, 15th day, nag-transfer na tayo doon sa cup. Apo. So, on the 15th, lalagay na siya dyan. Opo. Parang, pang 16 days. 16 days. Sa system Ilang na po to, magtatagal po siya ng hanggang 8 or 10 days. Depende po sa performance ng variety ng lettuce. Kasi iba-iba po kasi minsan Yung minsan yung lalik medyo mabagal. So, i-stake po siya dito ng 10 days. Yung orbital, dahil mabilis siya, minsan 8 days lang po siyang inaabot. So, kailangan ko na siyang ita-transfer kasi 6 na siya nun after 8 days. So, 10 days. Usually, minimum 10 days. So, 8 to 10 days nandyan siya. Apo, 8 to 10 days. Ibig sabihin, 15 days nag-transplant ka, plus 8 days, 23 days. So, yung mga andyan ay inaabot hanggang 23 days from date of sowing. Yes po. Opo. Yun. After dito, kaya ko lang naman to kasi ginawa is more on light efficiency pa rin. Hindi ko siya diniretso dito sa mas malaking gap kasi nanghihinayang ako sa light na nawawala. Dun sa space na supposed to be may halaman na sumasalo dun sa ilaw. Kung iisa lang po ang system nyo, like kung isa lang ang system nyo ganito or 6 to 6, ang distance 8 to 8, pwede nyo pong idiretso na po siya. Bali, gagawin nyo na lang is mag-a-adjust na lang kayo ng light. Ang kasi recommended is 1 tube light per row ng lettuce. So kung ito is dito na kayo magsiseedlings in just one process from transfer hanggang sa lumaki siya. Kung isa lang ang system nyo, sa lights na po kayo mag-adjust. So, ibig sabihin, kaya ka lang meron ganito dahil meron kang perang pambili. May proper setup po ako. Kasi it's actually my dream to have this system. And hindi ko na kailangan adjust. Okay. Ayun po. Part of my house improvement.